Mamingwit na. Yo. Puro nakagkag-ikagkag. Alam mo, dati ano na yan, pudpud na yan, ito mo ang bilis sumaba eh. Bilis Dapat mawer dito. nakasurat. Mawer. Dapat yung letter. Ang tagal naman ng mamimingwit. Walang pain. Yan, videohan ko kung may makukuha. Kinagat na nga agad eh. Oh. Yun. Gina. Game. Iya, umiibo na. Patingin. Uy, nasa na? Ang liit oh. Oh, go. Lagay mo, pakilagay mo sa fishpond mo. Nag-harvest ka na yata doon sa inyo eh. Wala, nakakarapis na pusa. Ha? Lagay mo tubig. Yung pinicturan mo, yung binidyo mo, kanino yon? Kay Lorito yun. Ah. Sige, lagay mo na ilagay dyan kahit maliliit para mabawasan din yan. Ating luluyahan, ang tawag doon. Paksiw. No! Takin mo Tanya! Hey! Sabi ka Tanya! Pati mo natin kinakain. Wala Pain. na, matanda na si Tanya talaga. Ang ganda ng bibi. Bakit dadalawa na yung bibi nga? Sadya bang dalawa? Mga namatay din yung tatlo. May tatlo pa yung kasama na namatay na. Kita na lang ni Emma patay dyan. Ala. Dalawa. Baka nakain ng sawa. Dapat nilulok niya. Nakain ng sawa. Ang tagal naman ng nangangawel. Kapain ng suso. Ito, papain ko. Salad eh. Ito. May mga dog. Napakadaming dog. Manok. Ano yung araw? Ayun pala. Matanda ko na Tanya. Tubig. May nangangawel, Kuya Emer. Yun. Ha? Wala. Tulog pa. Yun. Yo, malaklaki. Ganito lang kalalaki yung akin. Ah, Kinain ng pusa. sinalap pala yan. Nanap ka ulit eh. Noong December. Pero ito yung hindi nila masyado ito. At malalim. Ganyan sila nanalap. Dito, ang dami nila nakuha. Sabi ko kasi 2 beses binalikan, kabuisit. Wala. Malaki yun. Natanggal. Wala na pala rin yung malaki. Meron yan. Meron na yan. Ayan na. Liit. Dali ako. Meron na siya. Ang liit. O, Jobert. Malakihin mo, Jobert, na fish
Palakihin natin sa camera yung nahuli ko. Oh. Yeah. Matagal palang